Sa Usapang PhilHealth, kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5, mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Pag ganitong Huwebes, yan, nagkakagulo ang mundo, nagkakagulo ang rehiyon, ang mga viewers natin, dahil kung may Noranians, meron namang mga Naronians. Uy, Gigi Yes, Naron. Sir Pio. Good morning. Good morning po sa ating mga listeners dito sa Usapang PhilHealth sa DZGB. So, it's another Thursday po. Pag-uusapan naman natin ang inyong mga benepisyo at membership sa PhilHealth. Meron nang nabubuo nagkakagulo pag Huwebes. Kung may Noranians, alam mo yung Noranians? Oh naman, of course. Nuranyan yung mama ko. Yan, may Naronians. Yan, sinasabi ko sa iyo. Magandang umaga po sa mga Naronians po. Maraming salamat po sa inyong support. Abangan po ang susunod kong pa-show. Asan yung lola mo? Recording in progress. Oh, nire-record ka. Hindi ako nag-record. Nire-record ka lang, yak. Hindi ako nag-record, Sir P. Yung stuff ninyo. So, ganyan talaga kasi maraming ang fans, di ba? Asan yung... Si Ma'am Larry po ay currently nasa Manila for a training. Para naman po, alam mo naman po kami dito sa PhilHealth, continuous po ang learning namin para makapagbigay ng best level of services sa ating mga members. Nandun pala ang lola mo, ha? Si Lola Larry. Ba't iniiwan-iwan ka lagi? Ano ba yan? Ang taong bahay, Sir Pio, ano ba? I'm sure marami siyang baong Tagalog kasi huwag kang managalig, madinig ka ng urig, masipig. May baon siyang Tagalog papunta doon. Pabalik dito, may baon siyang pasalubong para sa ating dalawa. Sige. Sabihan mo, lola mo, dapat sa Huwebes may pasalubong siya. Pupunta ako dyan, lulusubing ko kayo dyan na pasalubong niya from Manila. Sige, noted po. Makakaabot yan kay Ma'am Larry. By the way, Sir Pio, i-greet ko lang, bago tayo magsimula, si Mr. Rizal de Gualberto. Siya yung nanalo sa game natin last week. Pumunta siya dito last Monday para kunin yung kanyang premyo galing sa PhilHealth. Napakagaling ni Sir Rizalde. Siya na nga yung nakasagot ng katanungan natin last Thursday. Tapos pagdating dito, ang dami niya pang tanong. Talagang interesado siya matuto tungkol sa kanyang benepisyo about sa PhilHealth. Sana ganun din po tayo lahat. Yan. Kaya makinig sila lagi every Thursday. Ngayon, makinig sila. Daming matututunan pa. And may pa-premyo ang lola mo. Anong pa-premyo mo dyan? Anong pa-premyo mo? Makinig lang sila at may katanungan, di ba? And yung sagot makukuha sa i-discuss mong topic ngayon. And pwede sila mag-text sa number ko. Yung Globe ko is 0961-759-0888. Smart pala, smart. That's 0961-759-0888 for smart subscribers. And sa Globe naman, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. May premyo, ha? House and lot, yung sinasabi ko sa iyo, house and lot. Pero dyan ata sa loob ng 6 kilometers permanent danger zone. Makatakot naman doon. May premyo, may token, may token. may premyo sila, may premyo. Makinig lang sila. Sige, sabi ng, itinong ko daw sa lola natin dyan, sa mga taga PhilHealth, hindi pa miyembro yung isa kong barkada. Paano maging member ng PhilHealth na sinasabi niyo sa programa? Paano ba? Sakto
Saktong-sakto, yan ang topic talaga natin ngayon, Sir Pio. Ngayong umaga pag-uusapan natin kung paano maging member ng PhilHealth. So kung nakikinig po kayo sa mga previous programs natin, even last year, lagi natin na pag-uusapan itong Universal Healthcare Law. Ano po? Sabi sa UHC Law, lahat ng Pilipino ay covered na ng PhilHealth. Pero hindi po ibig sabihin na wala na tayong gagawin on our part. Ano? Ang first step na kailangan natin gawin para tayo ay truly maging member at makagamit ng benepisyo ng PhilHealth is magpa-register as a PhilHealth member. Simple lang po ang pagparehistro. Sa lahat ng members po, regardless of category, halos pare-pareho lang po ang process natin pag-register. Medyo nagkakaiba lang po pagdating sa supporting documents na ina-attach natin at kung saan natin isasabit yung application. Ang pinaka-importanting step po for registration is pag-fill up ng universal form ng PhilHealth. Ito yung tinatawag nating PMRF or PhilHealth Member Registration Form. Ang PMRF po ay pwede nyo makuha sa kahit anumang opisina ng PhilHealth. Pwede nyo rin po ito ma-download sa aming website sa www.philhealth.gov.ph. And for example, kayo ay na-confined or na-admit sa isang facility na accredited ng PhilHealth, minsan dun po mismo meron silang available forms na pwede nyo i-fill up. Now, kapag na-fill up nyo na po yung PMRF, syempre may mga information doon tulad ng name, date of birth. Mag-a-attach din tayo ng supporting documents. Kung anumang information na linagay ninyo doon, kung anong dependent ang isinaan ninyo sa PMRF na idadagdag ninyo, kailangan po natin of course ng supporting documents for that. So for example, as a member, mag-register kayo, kailangan nyo mag-attach ng birth or baptismal certificate or photocopy ng any government-issued ID as your proof of identity or supporting document. Kung magdadagdag naman po kayo ng dependent, depende po kung sino ang idadagdag nyo, no? Kapag magdadagdag kayo ng legal spouse, syempre, i-attach nyo yung marriage certificate or contract ninyo. O kaya naman, kung magdadagdag kayo ng anak as a dependent, i-attach po yung birth or baptismal certificate ng inyong anak. Napaka-importante po yung mga documents na yon na ay merong registry number. Now, once na-fill out nyo ng form, kompleto na yung photocopy ng inyong mga supporting documents, isubmit lamang po ito sa pinakamalapit na local health insurance office or PhilHealth Express office. Right then and there po, makakatanggap kayo ng PhilHealth ID and or member data record na nagtataglay ng inyong permanent PhilHealth identification number or PIN. So, ganun lang po kasimple. Mag-fill out ng form, attach ng supporting documents, and then ipasa sa opisina ng PhilHealth. Yan. Bago natin balikan, ano ba yung katanungan na sasagutin ng mga tigapakinig natin? Ito naman, hindi mo sinabi. Ano ba katanungan? Para sige. magkuhan sila. Para abangan nila. Oo. Mag-uusap tayo, no? Oo. Okay. So, ngayon ang topic natin is membership sa PhilHealth. Ano? So, ang tanong ko, anong tawag po sa mga members kung saan sila ang mga senior citizen na dating member ng PhilHealth na merong previous contribution of at least 120 months. So, anong tawag sa mga members na 60 years old and above na merong at least 120 monthly contributions. Iisipin mo senior citizen members, pero no, we have a specific name for those. Abangan po during our discussion para malaman kung ano yon. At kung nakuha nyo kung anong tawag sa kanila, i-text lamang po sa number na binigay ni Sir Pio kasama inyong complete name and address. Yan. So anong tawag dun sa mga miyembro ng PhilHealth 60 years old and above and meron na silang kontribusyon na initial and pataas na 120 months. Ano, Ma'am Gigi, ganun ba yon? Yes po, tama yun, Sir Pio. Then ite-text sa number ko 096175908888 kung smart sila and 0926015620 sa Globe. May pa-premyo, instant pa-premyo, isang sakong bigas na niluto na. Nakaka-pressure naman yan ang mga announcement mo ng Prime Sir Pio. Baka pagpunta dito, mag-expect sila. Tapos, Oy, yung burkada ko yung nagtatanong nito, isa siyang mangingisda, si Tata si Rafi ko, yung asawa niya si Nana Candida, yun. Sa akong mangingisda, wala akong mga cellphone na may teki-teki na yan. Ano,
paano ba kami maging membro? Di ba? Punta na lang sa PhilHealth pinakamalapit, tutulungan sila doon, di ba? Yun. And Yes po. magdadala sila ng yung kung may birth certificate sila o kung merong voter's ID, pwede na yun, Ma'am na Gigi? Pwede na ba yun? Opo. So, Yan. kapag wala po tayong i-add na dependent, Oo. any form of proof of identification po, Yeah. valid ID po, ano po. Oo. So, kung meron tayong government ID, yun po talaga yung best. Yun. Ano po? Mm-mm. Pag mag-a-add po tayo ng dependent, saka tayo magdadala ng mga marriage and birth certificate ng mga anak natin. Mm. Now, magtatanong po, kailangan ba original? Hindi po kailangan. Photocopy lang po. Okay na po yun. Scan copy, okay na po yun. Oo. Pero just in case lang po, dalhin pa rin yung original for verification lang. I-compare lang kung pareho, kung ano, tama, ganyan. Yun lang po. Pero hindi namin kukunin yung original copy kasi alam natin na napakamahal kumuha ng mga ganyang kopya. So, photocopy lang po. Dalhin lang yung original just in case for verification purposes. Itong si Tata si Rafi ko, mangingisda, si Nana Candida, mag-asawa sila, may mga anak. Ano bang mga dependent? Ano ba ang pasistema niyan? Pwede ba ilagay yan ni Tata si Rafi ko? Nana Candida, mga anak nila, dependent nila? Yes po. So, alam naman natin, ang benepisyong PhilHealth nyo as a member, hindi lang kayo as a member ang makakapaggamit. Pwede kayong mag-add ng dependent na mag-enjoy ng benefits through the membership na kayo lang mag-isang nagbabayad, pero marami kayo na pwedeng gumamit nito. So, as a main or the member, meron kayong unlimited na pwedeng idagdag na dependent as long as pasok sila dito sa mga identified na pwedeng idagdag. Oho. Alam ko, sabi ko unlimited, Sir Pio, pero ang legal na spouse, isa lang ang pwedeng idagdag. Ba't So, legal na ina-emphasize asawa mo? na hindi. Ba't ina-emphasize mo sa Unless- akin yan? Unless, for other reasons, pwede na maraming asawa. Pero Ayan na naman. definitely, dapat legal spouse po. Oo. Ikaw naman masyado kang guilty. Relax lang, ha? I'm just expressing my opinion. Wala naman ako sinasabi. Masyado guilty si Sir P. Chill lang tayo, Sir P, this morning. Legal na asawa, dapat na legal na asawa. Yun. Yes, legal na asawa. Pwede rin Oo. po natin idagdag as dependents ang ating mga anak na legitimate, illegitimate, legitimated, legally adopted, or even stepchildren as long as they are 20 years old and below. Pag 21 and above na po kasi, they are required to have their own PhilHealth membership. Pero po, kung mga anak naman po natin ay 21 years old and above, pero meron silang congenital or acquired permanent disability at sila ay umaasa pa sa suporta ng kanilang magulang, pwede pa rin po natin silang i-add as dependent. Pasok din po dito ang mga foster children or anak-anakan through the Foster Care Act of 2012. Napaka-importante lang po para dito ay yung supporting documents nga. A third category naman po na pwede natin idagdag ay yung mga magulang nating 60 years old, below 60 years old, pero may permanent disability at umaasa sa suporta ng kanilang anak. Yeah. So again, ang parents po, pwede lang natin i-add if they are 60 years old at umaasa sa suporta ng anak because of a permanent disability na certified po ng isang government physician. Pag nag-60 years old and above naman po kasi ang ating mga mama, mga papa, lolo at lola, sila naman po ay nagkakaroon ng sariling membership nila through the senior citizen law. Wala na po silang binabayaran ng contribution. Automatic po ang senior citizens natin ay PhilHealth members. No. Merong isang empleyado na ng private company o sa gobyerno, empleyado na siya. Pero hindi pa siya membro ng PhilHealth, sa Universal Healthcare, hindi pa. Pareho bang process ang dadaanan? Ikalawa, may dami nga nag-graduate ngayon. Gigi Naron, cum
laude. Sinasabi ko siya. Gusto ko yan. Para lang yung Tio Fernandez, Magna, 9 years. Lagyan ka. Tio Fernandez, Suma, 10 taon sa kolehiyo. Lagyan ka ulit. Paano? Lagyan ka. Naisano ako. Babawi ako sa susunod na linggo. Wala problema, Sir Pio. Alam ko naman, ang mga joke mo, ang joke ko para sa iyo, at ang mga joke mo para sa akin, it's all out of Empleyado na ako, hindi pa ako member ng PhilHealth. Diba? Kasi, paano ba? pasayahin ang ating mga listeners. So, yun. So, magandang question niya, Sir Pio. Lalo nakatapos lang ng graduation season, ano? Unang-una sa lahat, congratulations sa lahat ng fresh graduates natin. Isang malaking achievement, isang milestone yan. At syempre, sasabayan ng PhilHealth ang inyong milestone. Magtatanong kayo, nag-graduate na ako, magtatrabaho na ako, gusto ko tulungan si mama at si papa. Pero, pag-apply ko, sabi, kailangan ko daw ng PhilHealth number. Anong gagawin ko? So, eto po yan, ano? Para po sa mga fresh graduate na first time mag-apply ng trabaho, eto po ang proseso natin. Kailangan po natin mag-apply ng PhilHealth Identification Number or PIN. So, kailangan lang po natin dyan mag-accomplish tayo yung sabi ko ang form na PMRF or PhilHealth Member Registration Form. Mag-attach tayo ng supporting documents tulad ng government ID o kaya yung ating birth certificate. Opo. And maliban sa PMRF, kailangan lang po ng barangay certificate. Bakit para saan yung barangay certificate para sa ating mga fresh graduates? Ayon po kasi sa Section 5 ng RA 11261 or First Time Job Seekers Assistance Act, para po sa mga first time na job seekers natin, availing of benefits under this act, kailangan lang pong certification sa barangay galing kikap na sila po ay first-time job seeker. All government agencies and instrumentalities, including government-owned and controlled corporations, local government units, and government hospitals, shall not collect fees or charges from first-time job seekers. So, ibig sabihin, dahil mga fresh graduate kayo, alam namin wala naman kayong capacity para magbayad ng contribution, hindi po kami hihingi ng charge sa inyo kung meron kayong certification from your barangay na kayo nga po ay fresh graduate at first-time job seeker. Kapag naka-reflect po yan sa certificate na yon, wala po kayong babayaran na contribution. Hindi pa kayo sisingilin upon your registration. Maaari din po kayong mag-register sa inyong employer sa PhilHealth. Ang fill up lang po ng PMRF and then ibigay sa Human Resource Department or Admin section ng inyong pinagtatrabahuan. For example, fresh grad ka na, Sir Pio, dahil nga magna cum laude ka, recruit ka kaagad ng isang multinational company. Diba? Ibig sabihin, empleyado ka na, hindi ka job seeker. So, pwedeng yung HR nila, hihingian ka lang ng PMRF, fill out mo yun, and yung HR na nila yung mag-aasikaso. Dito po kasi sa PhilHealth, meron po kami mga tinatawag na peers. Sila yung parang mga liaison officers or point persons ng PhilHealth with our different employers. So, kung kayo employed na, first time nyo ma-employ, meron kayong HR doon, pwedeng sila na ang mag-assist sa inyo para mag-register kayo sa PhilHealth at ilagay kayo sa database namin as their employees. Kumbaga sila na mag-i-inform sa amin na employed kayo under that company. Pero for example naman, dati na kayong member ng PhilHealth, dati na kayo or nakapag-register na kayo bago pa man kayo magkaroon ng trabaho, kung meron na kayong PIN, pwede nyo lang pong ibigay yung PIN na yon sa employer ninyo para ma-register nila kayo as their employee at mahulugan nila kayo ng inyong karampatang contribution sa PhilHealth. Yan. Yung mga, ito na, makinig silang maigi. May mga senior citizens tayo, di ba, nakikinig. Senior citizen na sila, tapos hindi na kaya magtrabaho, hindi nagtatrabaho. Mga retired na. Paano ang pagpa-register nila? Mutya ng kagandahan. Gigi na ron. Yan. So, sabi mo nga, Sir Pio, we have two types of senior citizens. Ano? Meron dyan yung
senior citizens natin na talagang walang capacity to pay, ano po, Oo. or never naging member ng PhilHealth, or naging member ng PhilHealth pero hindi umabot doon sa rini-require naming 120 months contribution. So dalawa sila, no? Meron tayong lifetime member and yung senior citizen program member. So anong pagkakaiba nito? Yung lifetime member, sila po yung mga senior citizen na dating member na ng PhilHealth, 60 years old and above, at merong hulog ng at least 120 months contribution. Uulitin ko, ang lifetime members, sila yung mga senior citizens na, dating member ng PhilHealth, at meron na silang 120 monthly contributions prior sila maging senior citizens. Either noon, bago sila maging senior, voluntary silang naguhulog ng PhilHealth nila, o kaya naman sila ay dating employed. Nakakapag more than 120 monthly contribution sila. Pag senior citizen nila, pag hit nila ng 60 years old, sila ay magiging lifetime member. Tandaan na, Nakatatlong ulit na ako, lifetime. Sir Pio. Ewan ko na lang Ewan kung ko wala sa'yo. kung makuha ng premyo natin. Ginagawa mo naman ko, senior, inuulit-ulit mo. Lagyan ka. Hindi. Gusto ko lang kasi talagang manalo ang ating mga listeners. Oo nga, diba? no? Oo nga. Sige, go So ahead. yun, kapag pasok kayo doon sa criteria na yon, kailangan nyo lang po mag-submit ng kompletong filled out na PMRF, yung form na minimension ko. Ipasa po ito sa pinakamalapit na local health insurance office kasama ang copy ng inyong certificate of retirement galing sa SSS or GSIS or kahit ano man na document na magpapatunay na meron kayong 120 months na contribution. Oho. Para naman po sa mga senior member na hindi pa po naging senior citizen na hindi pa po naging member before or hindi umabot sa 120 months contribution ng kanyang hulog, pasok pa rin po kayo under the Senior Citizen Program. Ayon po kasi sa RA 10645 or the Expanded Senior Citizens Act, automatic na ang PhilHealth membership sa senior citizen. Pag ganun po, makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na OSCA upang makakuha ng MDR at PhilHealth ID. Maaari din naman po kayong pumunta sa pinakamalapit ng opisina ng PhilHealth, mag-fill out din po ng form, dalhin ang inyong OSCA ID. Ano po? Para yun ang i-attach natin, i-photocopy yun yung i-attach natin, and automatic, pasok po kayo as PhilHealth member at wala kayong babayaran ng contribution. Ulitin ko po, ang senior citizens po, mapa-lifetime or under the Senior Citizen Program members, wala po silang babayaran ng contribution. Yeah. Pero, makakapaggamit sila ng benepisyo sa PhilHealth. Yeah. Paano naman yung mga walang kakayahan talagang magbayad na mga kagaya ko na pobreng alindahaw? Ako na, maninilbihan na nga lang ako sa mansion mo tagapaglinis ng kubeta mong walo siguro yung CR mo, may mga bathtub pa, may jacuzzi, ako na lang maglilinis. Wala ko kaya na magbayad, paano ba? Oh. Una sa lahat, hindi po ako naniniwala dyan na wala kang Pero po, magandang question yan, Sir Pio. Paano naman po yung mga kapatid natin dyan na walang kakayanan magbayad? Oo. Ano ang pwede nilang gawin? So, pwede po kayong makipag-ugnayan sa DSWD or LGU upang malaman kung kayo ay nakasama sa listahan ng mga sponsored natin. So, dito po papasok yung NHTS natin or listahanan Oo. and yung 4Ps natin. Kapag identified kayo ng DSWD under listahanan and 4Ps, automatic PhilHealth member po kayo, wala po kayong babayaran ng contribution, subsidized po ng government ang inyong hulog. Mm-mm. Pero kung wala po kayo sa dalawang lista na yon, pwede rin po kayong magpa-assess sa MSWDO or CSWDO ninyo upang maibilang kayo sa tinatawag nating indirect contributors ng PhilHealth. Ang indirect contributors, sila po yung mga members na walang kakayanang magbayad kapag na-assess po ng social worker ng city or municipality na talagang wala kayong kakayanan magbayad, i-endorse po kayo sa PhilHealth with your certification para maipasok kayo at ma-subsidize din po ng gobyerno ang inyong contribution. Napaka-importante lang po na magpa-assess kayo. Ulitin ko po, hindi po PhilHealth ang nag-a-assess niyan, kundi yung social worker po ninyo sa city or sa municipality kung saan kayo nakabilang. Kapag may certification
verification na kayo, sinabi talaga nilang wala kayong kakayanan, ipapasok po namin kayo dun sa aming sponsored program. Yeah. Ako, nagkamali-mali ako sa pagkuha ng PhilHealth ko, yung form. Paano ba yan? Nagkamali-mali. May mga mali doon na entry sa akin. Paano? Pwede ba yun na mabago? Oo naman, Sir Pio. Pwede natin Oo. baguhin or update kung ano man ang information. So, hindi lang nga kapag may mali, talagang, for example, may changes talaga kayo in address, Oo. may changes kayo sa dependents ninyo. Anytime po pwede natin i-update yan. Ang importante lang po ay mag-fill out kayo ng, again, walang ibang form kundi yung PhilHealth Member Registration Form natin or PMRF. Pero napaka-importante lang po kapag dati na kayong member at may update lang kayo, sa upper right corner ng PMRF natin, i-check lang natin yung box na may nakalagay na for updating. Meron kasi ng for registration or new. Meron din naman tayo doon ng for updating. Pag existing member tayo, i-check yung for updating na box sa upper right corner ng PMRF. And then, same thing, maka-fill out nito, i-attach ang supporting documents at isubmit sa pinakamalapit na opisina ng PhilHealth. Yan. Oy, ang daming nagte-text ha. May mga kuan. Ito yung katanungan natin. May mga sagot na sila. Hanapin ko dito yung pinakauna. Pinakauna, tama ang sagot at kompleto yung Yes. data, yung information na hiningi natin, Sir Pio. May hi po. Sitaw with malunggay and isda ulang. Tinatanong. Yung sa May pa-order pala, sige po, sa half rice karinderya. po, tapos, bangus, gano'n. Half price lang sa'yo. Niwala, niloloko mo na naman ako. Nag-diet kasi ako, Sir Pio, kasi baka pagtripan mo na naman. Yung lola mo ang siraan natin ngayon kasi... Iiyak kasi ako sa Sir Pio Kaya mag-diet na ako. Ang dami ito. Merong isa dito, lifetime member, kulang. Yung isa, pension, kulang yung kanilang sagot. Ito pa, isa pa. Yan mga binabasa ko. Yan, tunog pa ng tunog. May tanong. Ito, may nanalo. Taga Kamalig siya. Just imagine, Layo. Kamalig, Gremar Garcia Bantog. Purok 2, Ilawod, Kamalig, Albay. Yan. Andito talaga, very comprehensive yung sagot niya. Ikaw nanalo, ha? Gremar Garcia Bantog. Pakitake note po, ma'am, na Apo, yes. Gigi, Tagasan po si Sir Gremar. Purok 2, Ilawod, Kamalig, Albay. Yan. Tama yung kanyang sagot. Babae daw siya, mayuma po ako magpapa-opera. Yon. Pwede po ako magpa-opera bago po ako mag-admit, lalakarin ko na po PhilHealth ko. Pwede po ba yun? Pwede daw. Ito yung nanalo natin. Opo. Ay, hindi. Itong nanalo, pag-claim niya ng premyo, i-briefing mo na lang siya, Ma'am Gigi. Ano po? Yan, di ba? Yes po, opo. Yan. Oo, kung hindi pa po kayo PhilHealth member, kung dalhin niyo lang yung mga supporting documents niyo, pwede ko po kayo. Para maturuan ayun, medyo nagproblema lang yung ating connection. Oy, Madam Gremar Garcia Bantoga, ika ang nangganang ngunyan kan pa-premyo ni Madam Gigi na naroon dyan sa PhilHealth. Pag-claim mo ng premyo dyan sa indang opisina, patabang ka, hindi pa daw siya member sige tabi. Patabang ka ha, basta ika nanggana, Gremar Garcia Bantog. Yan. Ito, ang dami pang nag-text lifetime member. Naku, nainot itong si Gremar Garcia Bantog. Yan. Pasiring ka na lang po sa... Yan. Okay na, Ma'am Gigi. Sabi ko dun sa nung nawala ka sa Kalawakan. Namasir yung lola mo sa Kalawakan Sabi ko dun sa nanalo, si Madam Gremar, pagpunta niya dyan sa PhilHealth, sa region, di ba diyan kayo sa Tahaw Road, sa katabi ng Office of the Vice President? Sinasabi Yes! ko. Malapit ka na kay nana mo, Sarah. Di ba? Andito siya actually kahapon. Yeah. Kung ikaw ang magre-rate sa presidente, magsusona sa Lunes, ano ang rating mo sa kanya? 0 to 100%. Anong rating ng lola mo?
Syempre, dapat panoorin muna natin yung SONA kasi dapat objective tayo mag-rate. So, laying safe ka. Laying safe ka. Huwag ka matatandaan ka sa... Ito hindi ako na-rate ng may... Laying safe ka. Hindi naman. Tayo naman kasi sa gobyerno. Kami po kasi talaga, Sir P, sa government. Mapasino mo na nakaupo dyan, sinusuportahan natin para po sa kapakanan ng ating, ng lahat ng mga members natin, the whole Philippines. We support whoever is seated, diba? Yeah. Para sa ikakabuti po ng lahat. And that's our contestant number 88. Ganon. Sige, congratulations doon sa nanalo natin. Pupunta na lang siya dyan sa office ninyo sa may alternate and Tahoe Road, di ba, PhilHealth. I-brief mo na lang po kasi hindi pa siya member ng PhilHealth. Baka matulungan Yes po, sige po. Sige, message. Padala na lang din po ng valid ID, para pag-claim yung price. And then, pwede ko po kayong i-brief kung ano po ang kailangan natin. Meron din po tayong mga experts dito sa claims section natin sa taas in case meron kayong mas specific na mga tanong regarding your benefits. Hindi pa siya membro ng PhilHealth. Okay. Sige, Ma'am Gigi, paalam na ang lola mo. Paalam na. Sige na. Okay po, again, maraming salamat po sa ating mga listeners sa pagtutok dito sa Usapang PhilHealth sa DCGB. Makakaasa po kayo ng PhilHealth ay kaagapay ninyo sa pangangailangang medikal. Maraming salamat po. We'll see you again next Thursday. Thank you so much, Ma'am Gigi, and hanggang sa susunod na Huwebes sa Usapang PhilHealth. Mabuhay kayo dyan, and salamat kan sa inyo pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programang Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5.